Tinatamad ka bang maglinis ng iyong sasakyan at motorsiklo mo kapag maputik? Pues pag meron ka nito, hindi ka natatamarin maglinis ng iyong sasakyan at motorsiklo. Sa presyong almost 700 kasama na shipping, meron ka na nito portable spray gun. At ito ang laman ng kaniyang box. Merong isang portable spray gun, isang baterya, merong isang charger at mga accessories. At panoorin ang video kung paano ikinabit at paano gamitin. At sa pagkabit, iikot-ikot lang ang nozzle gaya ng pagpapaikot-ikot niya sa iyo. I-make sure lang na mahigpit ang pagkakabit ng nozzle gaya ng virgin pa siya mahigpit. Uhahay. At i-install na ang baterya na almost 1 year bago malubat. At tapusin nyo na lang ang video para malaman ninyo kung gaano katipid at kasulit ang item na ito. Good item. At pahabol meron siyang 5 meters na hose.